Wow, just so wow. Hi all. Guys, mo din nilang dalan. Ra ako. Dikit an. Guys, ano yung adian mo guys? Asa kayo? Kuya, picture ko magkat-kat ko yun. Isolin lang. Sige. Inay. Guys, magsubay og sapa. Oh, guys. Okay. Pauwi na kami guys. Galing kami sa tinatawag nila na Malaya Falls at located at Barangay Noah, Magpet, Carabao. So guys, ito pala yung dadaanan namin guys. Mukhang nakasalubong na namin yung ulan. Guys, yan yung nakikita niyo ba yung maputing yan? Yan po yung ulan. So, mababasa talaga kami nito ngayon guys. So, yun. Wala pa, malayo pa yung kasama namin. Ayan, yan. Yun, nakikita niyo yun sila. Yan yung kasama namin guys. At may nauna na doon. Yun. Yan. Yan. So, guys, Milang and Willie, say hi to my vlog. Hi! Welcome to the vlog of my best friend. So, yun po sila, yun. Ito po yung may sombrero. Siya po yung SK chairman sa Tagbak. Tapos, yung kulot na babae na yun. Siya po yung SK chairman ng Doles. Yes, so, Nabagbutan ko ayong nilang. Ha? Karon? Dito nabagbutan ko ayong pansit panton. so guys, see you next to my vlog. Kasi umuulan na guys. Kailangan ko I need to turn off my phone. Okay, bye.